Yan guys, so andito na kami ngayon sa Riverbank. Ayan, dito Justin no. Yan, so nakapag-exercise na rin kami. Nakapag-bike-bike na kami. Ayun si Jacob po. Ha? So yan, so ang plano ko ngayong umaga, fitness muna. Tapos mamayang hapon, tsaka kami magagala sa mall. So ganun lang. Pero yung paggagala namin sa mall, training pa rin yun. Training pa rin namin yung pagbablog, tapos pag-drawing ni Justin.